chat mo. Pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! You're so hot, teasing me. Good afternoon, Pilipinas! Damerian, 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 damerian. Dara na tabi ni kan bagyong si akan actually ang Bicol niya kuya ni may bagyo. Pero kapod sa iya tropical storm. Yun ang problema di. From ano yan pag-apod na ngaya tropical depression, tropical storm, severe tropical storm, tapos typhoon, super typhoon. Pag binikol mo ng Bicol kaan, bagyo. Barong, di ba ang tropical depression, barong-barong, di ba? Barong-barong. Pero other than that, yan ang ibang translation. Wala na tabi k ibang translation, mga tugang ang sa tuya tabi na, ano yan, sa tuyang pinagamit na broadcast. Kaya, general term niya, bagyo. Di ba? Pero tabi, mga tugang, mag-ingkwang kita ta, dyan taon-taon mga alas 6 po nin Banggi. Yan pong alas 6 mga tugang nin Banggi. Magkakaigwan na tabi kami ki special broadcast. Duro-diretso na po ini. 24 oras kita. Ag-schedule lang ka mo kuya ni Mister Tabi? Kan schedule nindo? Si Chief Premier, Noy, Jerome, para si Chief Premier tabi kang scheduling pala. Yun na. Paramon mo siya ta, kuwan kita. 24 oras na kita ngon tabi, hanggang dyan na, hanggang sa aga. Ikaw kuya ni, hanggang ng oras ka? 10 o'clock? Abangan nindo mamaya abangan nindo mamaya tabi. Okay, very good tabi Jerome Abangan nindo mamaya mga tugang ta na kay special broadcast kami. Taan sabi kang Pag-asa, gari apektado kita diyan na maaga kan bagyo. Duro-diretso ta na tabi ini madali lang tabi ta i-clarify apudang ko ang Pag-asa ta nganing i-clarify ta ang gabos usayon ta tabi ang gabos ta kasuba ko nagapud ako sa Pag-asang mga launa nakauron ko sa Alexis. Ulukon sa Alexis. Ano nga sir? On air ka? Ganyan ako off air sana. Okay nga ya po. Nag-urong-urong kami. Magayunom pala na mag-urong-urong. Pag off air sana. Adi. Sabi sa kuya, maray nga sir, dahil kang kapilyuhan palang pag off air. Siyempre, tul-tul magagita ko yun. Di ba? Siyempre, takit ay pinagli kita sa mga kuhan. Ang kapilyo. Ay, nako, nawawala ang signal ng Pag-asa. I-try ta daw saro pang numero ninda, Saro pa daw na numero ninda, Try ta daw tabi para makauron tatabi ang latest na. Ay, nako. Sige, totoo lang Tama patuwang kita magpa-analyze mga tugang. Takasubago sa bulletin, nagkaskas da sa bagyo, Nagkaskas da tabi si Upong yon, Upong, Nagkaskas da tabi si si Upong. Ang salbata ng word na Upong naan, gari. Pag mapasala ka kan sa imong pagkataram, gari mararout ang kamada ta. May katanog pati. Good afternoon, Dr. Jing Abad. Maray na hapon tabi. Here pa ako DCG. Ay, talaga si Dr. Jing. Salamat po. Alright, salamaton po Dr. Jing. Salamaton po, Doc. Alright, sige po. May pinadara pala na sa kuyang amigang doktor na merindalan. Alright, salamat tabi Dr. Jing Abad. Maray na hapon tabi sa imo. Mabuhay. Good afternoon tabi. Kaya tasabi, ang landfall tabi ang bagyo mamatian ta sa agang mga between 4 to 11. Kaya ilingon ta tabi, mga tugang nga gigibon tang special broadcast ngunyan tabing pagkaaga, pagkabanggi. Tuloy-tuloy na po ini. Kaya taon-taon mauli ako ta mapurma na kita pang coverage. Grabe nga natangay may purmang pang coverage. Purmang pang bagyo, tabi makuha na tabi kita. Ngani na masabutan tatabi kung mga concerns asin mga pangyari po diyan sa tuyang kapalibutan. An expectation tangon yan, tabi ang gabos ng mga evacuees. Yaw na po mga tugang sa yaw na po sa mga evacuation center may may sinabi baga si Governor Rosal na dapat ang gabos na mga evacuees dapat po yaon mga tugang sa dapat po yaon sinda sa mga evacuation before 12 Pero siyempre
may mga pinagkukonsiderar po dyan, ano? May mga pinagkukonsiderar dyan para po masabutan ta an sa indang sitwasyon. Kaya baka ngunya na hapon, igwa pag mga nag-iiribakwar tabi, sa tuya tabi na, ay, kinatbirit yung pag-asa natin, ha? Kinatbirit tabi ang pag-asa. Mga tugang, try natin so sarong number kang pag-asa. Kasi bago nagapod ako, tapig ko konsulta ko sa pag-asa, Alexis, kung ano tabi ang sitwasyon kang panahon. Sabi ni Alexis, pigiristoryahan na ngaya po kita. Alright, sige daw ta. Ilingon ta muna. O sige, bago tabi yan, mga tugang, tabi ta makikiaram, mag-aram daw kita kan mga sitwasyon. Tabi, mga tugang sa satuya, tabi na kapalibutan. Kaya dyan po sa luwas, may mga report manggiraray an Mega Force Patrol para po sa mga bareta mo niya na pag-aaga, paghahapon. Kasabay nato pala si Kuya Nins Flora sa Technical Department, si Jerome Martinez po sa tuyang Facebook Live. Makakasabay tabi niya na hapon. Good afternoon, tabi. Ano pa dahil magi ang bagyo sa to di Gisal. Iyo po, magi po sa tuya ang bagyo. Kaya nga ni ipapa-analyze tangon yan sa pag-asa, makikipag-urong-urong kita ngunyan kung ano tabi ang latest na forecast, ha. Ngunyan tabi, nataman daw to so globe kan, so sarong number kang pag-asa, kinat man lugod, nataman daw ito. Sige daw, ulitin natin, ha. Walang matimtimang birhen sa matyagang manalangin, di ba? Yan ang pigasabi, magpara paski suminayuma, magpailing kang maray na tiyaga. Magtsatsaga ka dapat. Madali lang po. Ay nako, kinatbirits talaga. Bakit kaya? Ano kaya ang sitwasyon kang uning saro garon aktibo ta baka busy. Alright, sige po. Sandali lang ata kakahurunon tatabi ang pag-asa, tabi ta ano yan, sa mga sitwasyon, mga tugang dyan po sa tuyang palibot. Alas 3, distress na, tabi. Taon, mga tugang, madiretso kami, 5 to 7 o'clock si Pio, tapos 7 to 9 si Mar. Ako tabi, 9 to 11, taon. Tapos, tama ba? Tama si schedule me, na nagkairiling. Tapos, tama ba? Si Mar, 5 to 7 si Pio, 7:30 to 9, 7 to 9 si Mar, 9 p.m. to 9 to 11 ako, tapos 11 to 1 si Pio. Tapos si pag 1 to 3 Mario de la Cruz, tapos 3 a.m. to 4. Alright, yan tabi scheduling natin bukas, ha. Kaya tabi iling-ilingon ta mga tugang ang mga pangyari po diyan sa satuya tabi na palibot, ha. Tangani na sabuton tatabi natalot su pag-asa ta. Dakol ka nag-aarapod ano kuya ni masano? Siguro ka dakol ka nag-aapod talaga. Dapat pala si Alexis may personal number ako sa iya no. Wala talaga oh. Ano nangyari daw? Saro man na numero man cannot be reached. Oh. Apa rin eh? Aba daw. Alas 3:15 na pang oras. Mga tugang sa Pilipinas. Aha, garo iyo. Garo maring ini. Garo maring. Maring siya. Maring. Kamu, please, ring tabi. Pangyari sa maabaka. Natalo ang bado. Kung nata. Ang sa kuyang bado. Yung parong ah. Kaya parong ki. Okay. Ibang napaparong ko sa bado ko ah. Naman ako. Kriparong ki kuan ko yan names. Kriparong daraga. Naman ang gini mo. Pasensya na po, medyo busy talaga ang linya mamaya mga alas 3:30. Babalikan tatabi ang pag-asa. Pakiklaro tabi kung no rin malandfall. Relax lang po, takaklarohon tayo yan. Sa aga po ang landfall actually. Sa aga po ang landfall kan bagyo. Natadawan taday minalandfall sa dagat. Dapat ko may chance man ang pag-asa na maglandfall sa dagat. Aputong ko na sa pag-asa taon-taon. Kung sana maglandfall ang bagyo sa dagat. Ay nako, talaga. Ano nangyari daw? Pwede pa dumanan kan mga pag-iribat ang ako duda kaya ako, natalo ta busy ini.
Pakadakol ka nag-aarapod tabi, ano? Saro cannot be reached. Ay nako. Alexis, dapat palang kasabog ko ini pag apod kong off the air. Kinuha ko na sa number edi. Para luya naman kita. Maluya na kaya kita mag-draw diskarte. Madali lang po. Elingon tayo ini na sitwasyon ko niyan. Wala. Kung wala, last 3:30 na kita mag-upload. Biyo-biyo pa. Alright. So mga kwantabi, sa tuya dyan ng mga, ano ini, mga kababayan, napipaiba kwartabi, mag-iriba kwartabi kamo. Tangani po na masabutan ta, kung ano po ang gigribuhon, asin maiwasan ng anuman tabing aksidente sa satuyang palibot. Simulcast po kamo sa OKFM. Ay di ko po aram kung anong desisyon ni, ano yan, kung ano pang desisyon ni Isim Sugar Ray. Baka taon, ano? Baka taon tabi, ha? Baka taon tabi, kung anon maging desisyon niya, ihapot ko po sa iya. Alas 3:16 na po oras, mga tugang sa DCGB, kahaloy man ka nagka-interview sa Pag-asa, no? Haloy. Alright, sige. Sige, wala? Okay, sige pa. Kaya lugod na disappoint ako mag-upload. O try natin ito. Saro pa, lugod. Saro pa, ha? Pagday, padi, diyan ang alas 3:30. Palampason ta kinagkaper ang oras. Ano po ang dapat gibuhon ta? Ngunyan tabi, mga tugang na naghanda kita. Sabi, kaya kasubago kang Pag-asa, kan nakaurong ko sa Alexis, mga 11 o'clock nin banggi. Ini pong oras na ini, na namamatian, nyato ngunyan, parte na po ini ni Upong, ha? Parte na po ni Upong ini, mga tugang na namamatian tangon yan, kaya iyo tabi yan ang dapat na bantayan ta, tabi. Ngunyan, ta sabi, surapurapo nga nga, dahil na hiling ta, sabi ni Alexis, natatahuban na nga kikuan, natatahuban na daakang sa kuan sa forecast nila, dahil na nga hiling, natatahuban na nga kang sitwasyon kang panahon, tabi, may kinaraman kay typhoon, pati nga ni iso, drawing kang Pag-asa sa website nila, dahil ko na nailing, palawasa daw tabi dyan sa kwanta, sa monitor ta, mas gusto ng drawing, dahil ko nalugod na kukuha, para po sa latest na forecast kang Pag-asa. Gari ito, ano yung gari? Yan, yung manangad, surap-purapo, pigataw, ay kwan, adi. Natatahub-tahuban na kang kwan, kang, dahil nga nailing, madampugo na di. Madampugo na So, ilang mo kuya ni Minasaro na kuan, madam orange, madampug na tabi sa ibabaw kang probinsya Kanalbay, di na po nahiling. Mga tugang kaya, takuminas kasi umpong, basta dakulon lang ilang ka ini. 950. Ang ilang tabi ni umpong, tabi. Kaya, 900, 450 ang radius niya, tabi. 450 tabi ang radius niya. Tapos mga tugang ang diameter niya siyempre times 2, 900 tabi. Dakula siya. Iliyon ta kung nagbago tabi ang sitwasyon niya habang parani mga tugang sa probinsya kanal. Basta kuminas ka siya base po sa latest forecast tabi kan Pag-asa. Okay? Wala talaga. Wala. Kinat biritso saro tabi busy line. Anyway, alat-alaton to na lang. Basta po, still nasa typhoon signal number 1 tabi number 2. Ang Bicol region tabi signal number 2. Catanduanes, Albay, Sursogon, Camarines Sur, and Masbate. Signal number 2 po 'yan, ha. Buong Bicol region, ang Catanduanes, Albay, Sursogon, Camarines Sur, Masbate. Signal number 2 po. 'Yan, ha. Signal number 2 po ang kwan, ang sa tuyang probinsya ngunyan. Sabi kang Pag-asa kas bagong aga, baka daw po magkaigwakiti hanggang signal number 4. Pero baka dyan yan na 11 o'clock o sa aga po. Kaya ang tabayan mi po yan, mga tugang ngunyan tabing aldaw, hindi po sa tuya na programa. Lalo na sa mga siring man, so Fivox tabi, nagpatanid na ang mga lugar sa palibot kan mayon, tabi ang mga lugar sa palibot kan mayon,
pigpapatanidan po kamo na dapat maghanda, no? Maghanda at tabi para sa possible flash flood. Susugyan sa naging pahayag tabi kan Department of Science and Technology, FIVOLX. Yan, at nahiling ninda mga tugang ang sitwasyon. Sabi kang FIVOLX tabi, based on the weather advisory, tabi kan pag-asa, expected at tabi ni magtama ang makusog na uran sa Bicol Region. Ang sa Biyernes na hapon, asin po September ngunyang pong 25 hanggang 26. Ang rains na ma-degenerate kan volcanic sediments tabi, piling magkausanin lahar, muddy stream flow or muddy runoff in rivers and drainage areas on Mayon volcano. DOST FIVOLX strongly recommends increase the vigilance and readiness of communities in predetermined zones and lahar-related hazards. Ang magkakaigo databi ki heavy to intense rainfall na ma-degenerate tabi sa hali sa pigapod na post-eruption lahar on major channels pasisiring po sa palibot kan Mayon. Uni po ang pigapatanidan ng mga lugar. Ang mga lugar na igwa po na watershed areas na igwanin lahar deposits siring po sa Miisi, Mabinit, Buyuan, asin Basod channels. In addition tabi, older and erodible eruption deposits that occupy the watershed areas on the eastern and western slopes of EDPs can be remobilized as non-eruption lahars by erosion of banks and channel beds. Yan tabi. Siring man, ang mga taga-Miisi, Binaan, Anuling, Kirangay, Maninila, Masarawag, Buladbukad, Nasiisi, Mabinit, Matanag, Basod in Bulawan, Channel in Albay. Ang Bulawan Channel palan, yaon dyan sa may malilipot area, yaon palan dyan ang Bulawan. Inan marayo, tagrabian, mayaman ka di pagyaon karanikaan, Bulawan Channel. Kaya sabi kan FIVOLX, pinagrekomendar tabi ng mga lugar na harani sa lugar ng mga komunidad, na harani po mga tugang sa lugar na iyan, dapat tabi mag-iribakwar. Ha? Tangani na masabutan mga tugang kung ano, may bitaran ang posibleng epekto tabi kang lahar flow dyan po mga tugang sa lugar na iyan. Iyo po, yan tabi ang patanid kang FIVOLX sa Saendo Gabos. Deko nakaka-interview sa FIVOLX kung gura no kadakula Kuya Nemi ang ang yaon diyan na lahar deposits. Hindi na kaya kaming kontak na pwedeng ibagsak tabi in kaso magparauran. Tawad baka makontakta si volcanologist Dr. Paul Alanis. Tabi Dr. Paul Alanis ganing masabutan tatabi ang sitwasyon mga tugang sa lugar na iyan. Hello? Yeah, good morning. Asya pare, unan sa pag-asa madali lang. Apo, good morning amigo. Good afternoon tabi Milvin. Yes po, sir. Opo, sige daw tabi amigo. Kasuba ko nadangog ko sa latest na bulletin nindong 11, pero maguron-uron lamang kita sa mga oras na ini. Hay na po ngunyan si Kwan? Hay na po ngunyan si Upong? Opong. Just maray na pagka... Iban may tataranggo na naman, Migo. Iban may tataranggo na naman. Sige. Just maray na pagkahapon po naman po sa iyo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB, as in sa Gabos na taga-pakinig as in taga-subaybay kang DCGB. Sa ngunyo na pet sa Setyembre 25, 2025, saldaw ng Webes ng pagkahapon. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Ang severe tropical storm na si Opo ngayon naman tinido niyang sa iyang kusog habang ito po ay naghihiro pasiring sa sulnopan sa kadagatan kang Pilipinas. Asin kasabagong alauna ng pagkahapon, ang sentro kang naturang bagyo ay tigakalkulong nasa distansyang 300 kilometers silangang kang Giwan Eastern Samar o nasa coordinates na 11.0 degrees north, 128.5 degrees east. Taglay ang kusog na paros na abot sa 110 km per hour halanin sa sentro. Asin pagbugsok ang paros na abot sa 135 km per hour. Naghihiro pa si ring sa sulnopan sa rikas na 15 km per hour.
oratio na pagkabanggi ito po ay pigakarkulong na sa distansyang 195 km sirangan kang Katarman, Northern Samar. Sa aganing pagkahapon po ay ito po ay pigakarkulong na sa may costales na katubigan ng Nasugbo, Batangas. Asin sa Sabado ning pagkabanggi ini po ay pigakarkulong na sa distansyang 685 km kuno pang kang iba Sambales o nasa luwas na kang Philippine Area of Responsibility. Samantang nakabandera man ang Tropical Cyclone Wind Signal number 2 sa Kabikulan sa mga probinsya kang Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, asin sa Masbate. Mantang ang pinakahalangkaw na pwedeng ibigay na Tropical Cyclone Wind Signal number sa Bicol is Wind Signal number 4. Ito pong si Opong ay pwede po itong magdulot ng mga halangkaw na mga ukol ng kadagatan na pwedeng umabot ng 11 meters sa seaboard ng Catanduanes, sa eastern seaboard of Albay, at sa Sorsogon. At hanggang 6 na metro naman sa may eastern seaboard ng Camarines Norte and Camarines Sur. At hanggang 5 metro naman sa may bahagi ng natatandang seaboard o costales kang Kabikulan. Ito pong si Opong habang naglalanip po ini sa Kadagan ay inaasahan na mag-i-intensify pa ito at pwede pong maging isang typhoon category ngunya na pagkaldaw. At ito po sa ngunyan ay pasiring na padagos na naghihiro pa Sulnopan, Norte Sulnopan, papuntang Eastern Visayas, Southern Luzon area. At sa tracking po nito, ito po ay pwedeng maglandfall o halos malapit sa Kadagaan kang Northern Samar bukas po sa Siyempre 26 ng agang pagkaaga. At ito po ay pwedeng tumama rin po sa Kabikulan by tomorrow morning o hanggang madaling early afternoon po. Then ito po ay nasa na pwedeng mag-exit sa Philippine Area of Responsibility sa Sabado ng pagkahapon, siring na sa pagkabanggi. At ito po yung pinaka-latest update po natin tungkol sa tropical cyclone na si Opong po si Melvin Almohela from DOST. Pag-asa Legazpi reporting po. Melvin, nandada kong taka sa bago, maagi siya sa Giwan, tama? Giwan? Tapos hindi po sir, Henry, kung Kasubago nasa eastern portion po siya ng Giwan Eastern Samar, nasa 300 km east of Giwan Eastern Samar. I see. Paghali sa Giwan Samar, pasay na tabi sa sen sa malusot, tanda mo ta Batangas. Opo, tama ba? Kung titignan po natin sir yung latest tracking po ng Pag-asa po. Ito po ay halos madali po itong sa halos dadaan po ito malapit sa Kadagang kang Northern Samar. Northern Samar. Yes po sir. Okay. And then pasiring din po sa may bahagi po ng Bicol area po. I see. Pag tama niya sa Kadagaan kang Northern Samar, tama ba matraverse siya to Bicol region? Yes po sir, kung di man po ito makalandfall sa Northern Samar area, sa edge o sa gilid po ng Northern Samar, sa dulong parte ng gilid, at pwede magdiretso po ito sa Bicol region. I see. So duwa ang pwedeng, as of now, ang tracking niya, harani siya sa Giwan Samar, pasiring sa Northern Samar, then going to Batangas, tama? Then ang sarong option, maagi siya sa Bicol region tabi, Sir Melvin, amigo? Maagi po, pagka halos nasa edge po siya ng Giwan Samar, maagi po siya, pwede po siya magtama sa may Bicol region, sa may bahagi po ng Sorsogon area po, sir. Okay. Klaruhon ta ha. So ang natutumbok ngunya natutumbok niya ang Bicol, pero sa'yo na parte tabi sa Bicol, Melvin, as of now? Sorsogon ba ang pagkadangog ko? Opo sir, sa as of now sa Sorsogon, dito po sa may bahagi ng Prieto Diaz, Sorsogon City. Tapos halan niyo rin po siya sa may Legazpi City. I see. So baka una siya maagi sa dati niyang tracking kang enot na
Ngayon matama, between Albay and Catanduanes. Iba na po ang ruta niya ngunyan? Iba na po yung ruta po niya ngunyan na nagbaba po siya, Sir Henry. Ayun, okay. Medyo nakhangos-angos ka kudit. Pero kahirak man gan mga tao nga kanagihan dyan sa may Sorsogon. Ayun na po ang tracking niya tabi Milvin talaga. Dahil na ini mababago. Yun na nang ganini. May pagbabago pa rin po sa mga ano po. Nagbabago naman po ito Oo. kada update kahit pa paano po. Pero Yeah, sa ngayon okay. ng tracking, halos sa pagitan na po ng Sorsogon And- and Albay po siya dadaan po. Okay. Sorsogon and part of Albay and then itong sa may Samar area. Ano? Kaya pala ma-traverse siya pasiring sa Batangas. Tama, tabi, Milvin? Opo, halos papunta po siya sa may Batangas area po. Okay. So ang Catanduanes, medyo madistansya na, di ba? May distansya. Opo, medyo nagdistansya na po siya sa Catanduanes. Okay. Anong oras po siya closer sa Sorsogon and ining part of Albay, tabi, amigo? Kung titignan po natin, Sir Henry, yung mapa, Yeah. sa aga po ng mga ano po, pwede po siya maglandfall ng early morning, pwedeng 8 a.m. 8 a.m. Maglandfall, opo. Mm, Maglandfall na po siya sa may bahagi po ng Sorsogon, diyan sa province of Sorsogon, particularly diyan sa Prieto Diaz. Prieto Diaz. Okay. Pag tuminama sa Sorsogon, ang matama sa tabi, amigo, so sentro, sumatakan bagyo? Opo, so sa gitna po ng Sa gitna. naturang bagyo. Okay. Kung Yes, maglandfall po. yan ang sentro kan bagyo, pero nga ni, so langilang niya, pero so radius na, radius? Yung radius niya po sa ngunyan, sir, nasa 430 kilometer. 430 kilometers. Opo, sir. So kulon tamigo, haling Prieto Diaz, Sorsogon, pasiring sa Albay, nasa loob ang Albay kang sarong parte kan bagyo, tama? Opo, sir. Yes po, correct po. O pangyari sa Maabaka. Ano ang mangyayari sa Masbate, tabi? Taran ni bagan Masbate? Opo, ganun din po ang Ganun din. Masbate, medyo lanip, pero yung upper portion po ng Masbate, pwedeng nasa tropical cyclone wind signal, kundi tropical cyclone wind signal number 4, nasa mababa na po yung tropical cyclone wind signal number 3. Ay, nako. Okay. Tapig estimate ko kaya, ang Santaan, Prieto Diaz, yan duman sa ibong sa facing Pacific Ocean yan, di ba? Pacific Ocean eh. Kung duman, Opo, facing sa eastern portion Eastern. ng Sorsogon provinces po, sa may Yeah. northern portion po. oh, takon niya on duman, 450 kilometers. Diyaw kita sa laog kang kwan, kang Bagyo, pag ubinagi duman ang sentro kan mata, di ba? Sa kwan. Correct po, Sir Henry. Opo, okay. So dapat pala kita mangyari magprepara digdi. Sabi mo kasubago 110 to 135 kilometers per hour ang kusog niya. Po yung halos sustain need pa ito, hindi pa rin po nagbabago Yeah. sa ngayon po. 110 to 135. Iyo, pero sa speed niya tabi nag 15 kilometers per hour na lang. Opo, sir, pero moving westward. Moving westward. Pero baka sa susunod na araw ay oras po ay west-northwest na naman ito. West-northwest, Kung- pero kung ang prevailing na movement niya is west-northwest po, Oo. sir. Oo. Okay, okay. So paano kaya ngunyan tabi na Banggi Milvin, ma 24 oras na kami tabi tanganing tutukan ta ining bagyong inio. Then mag-urong-urong garay kita ta kung nagluya pala din ng 15 kilometers per hour na lang. Ano nakapugol po sa iya? Pwede pong nagkusok po yung extension ng reach ng high pressure area. Iyo ano? Then, Iyo. wala yung magayon naman yung equatorward saka yung poleward outflow niya. Kaya wala nakapigil sa kanya para mag-moving westward. I see. Umaga, nagano lang po yung nagluway lang kasi biglang nag-iba yung kanyang direction. Pero halos 15 to 20 kilometer pa rin po yung kanyang average speed po. I see. Pero yun na nanggadi na tabi, hindi na mabago na. Yun na talaga ang direksyon niya. Ano? Asum na? Haranina? Pwede pa rin po, may ano pa rin po, probability na magbago yung direction. Although, pwedeng konti na lang po yung pagbabago kasi medyo lanina po talaga siya. Iyo, okay. So, expected na kung ini ang kanya, ini ang direksyon niyang 15 kilometers per hour, sagang mga 8 o'clock. Malandfall sa Sorsogon, Prieto Diaz area. Yes po, sir. Pwedeng early morning or hanggang early afternoon. Ayun. Early morning or early afternoon. Sa aga. Depende Yes sa po, sir. sitwasyon. Kung Ano? hindi siya makapag-landfall doon sa northern portion ng
Samar area. Pero medyo malapit po siya sa northern portion Iyo. Samar area. Pero pag nag-landfall siya sa Samar, baka magluya na siya tabi Milvin baka magbawas ng kusog niya, di ba? Hindi pa rin po kasi kung sa edge lang siya, medyo hindi pa rin po Iyo. maapektuhan yung siyang kusog. Pero kung mainland talaga, yun po yung nakaka-apekto sa kusog ng bagyo po. Opo. Dahil po sa shear o yung epekto po ng yung epekto po ng kalupaan po. Aya. Okay. Di siya pwede tabi Milvin mag-landfall sa dagat? Kapag sipol po. Kaya nga lang. Dahil lupa. Gari seryoso ang Pigpaulog takaman sa nataga ning mawara man ang pagaltangon niya nalda. Yes po, sir. Okay. Sige Migo. Regards Regards tabi. Yes po, sir. Sige po. Regards. Welcome po, sir. Okay, thank you amigo. Mabuhay tabi Milvin. All right, thank you. Mabuhay po. Thank you very much. Welcome po. See? Yan tabi ang latest na Ay mo na, Kuya Nemi. Taod-taod may latest na bulletin yan. Ang Ay, inda. May laglong di ko yung mahmutong ka sa bago, ano? Igwa, suggest ni Bert, kaya daw eh. Suggest ni Bert ang mahamutong digdi naglaw. Yun eh. Tan mahamutig di sa DCGB, duwa man sana, manatandaan ko na pag nag-program, pag-abot sa DCGB, duwa, sarong aki pa, nakita na. Duwa man sana nang pirmi mahamutong digdi. Pigusurup kang aircon, ade. Di ba? Oo. Kumbako si... Hello? Hello, pare. Yeah, good afternoon. Di mo pwede maglandfall ang bagyo sa dagat. Nata, Pero so, hindi umaga, pwede ma-fall sa pag-asa. ay, hindi sa imo. Pwede ma-full palaan. Okay, sige. Thank you, alright. An mahamot ni Gido, mas na maparangan ko permi eh. Baka iwalon ako ni Nicole. Tayaon sa inyo sa room. Si Mampita. Di ba? Si Mampita. Buda, sa PC patabi Jerome man sa room. Para mo nasa isip ko, Jerome. Okay. Alright. Andungo ko talaga. Sensitibo sa paro. Hello? Yeah. Medyo makahali. Iyo. Kailangan mo, Migo. Baka makita alarmist, ano? Uminibong siya. Kaya ano niya doon, apektado na. So, digdi na sa may Rapu-Rapu, pasiring na sa Legazpi, Inhubilyar, Piodoran. Yan ang area yan, di ba? Pilar, Dunsol. Karamihan sa ng Bertulia sa... Di ba dyan? Kung ako, hali sa Castilla ka doon, nag-auto kami to Preto Diaz, siguro mga mga more than 50 kilometers yan. Tumasok na sa Bertulia sa Bacon, masarap ng surusubo na. Oo, tawag sa wilang sa ibong kang dagat. Nakabot ako dyan, permit. Nag-jamburi kami dyan ka ito. Yan, sa hampangan sa dagat, kaya dyan ang landfall kan mata, sentro. Imagine mo so, reduce niya na full 50. Sa'yo nabot yan. Di ba? Pangandisa na kita. Iyon na nga. Sa pagpangaji, Migo, dapat maghanda. Kaya nga na ako, nahurog yan mo yan ta. Nagparabugkos kami kan sa mga kulungan kan ayam sa harong. Dinaraplo sa kong biyo. Sabi ni Mrs. Tapusa, ana. Unexpected, aga-aga, amigo. Ano? Magaon sa aga, expected. Puta, pag una ko nga ni, mga 5 o'clock a.m., kung nag 15 kilometers per hour siya, kaya mga 8 o'clock onwards, a.m. Pero mas mali nagbantayan tamigo niya na banggi, ano? Magdarago ang kita niya na banggi. Magdarago ang kita niya na banggi sa programa ta. Mag-oristoryan lamang kita. Ade? Ay, amigo. Oo, okay. Sige, Migo, salamat. Mag-oristoryan lamang kita kan.
mga sitwasyon tabi sa tuya na palibot. Ang mga helang kang atay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang na dara kan sobrang paginom, ninala ko pagkaon nintaba. Tapos na ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay, kay puan po nasabayan ng protection liver aid silimarin capsule. Ang liver aid silimarin capsule, para po salud asin protection kang atay. Ini po may silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang liver aid, sarap po ng antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa roldo na pag-inom kang liver aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nagkakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo man o wala, may kaya puhan po na sabay ang liver aid silimarin capsule oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-liver aid na para po sa baskog na atay. Ang liver aid silimarin capsule, mabakal mga tugang sa mga butika nationwide. Right, sige po. Now, aramon ta daw ang sitwasyon, kasabay po si Jimmy na salita. Hali po dyan mga tugang sa Tercer Distrito, Can Albay, mga baretang bareta. Didi po sa edong programang Pinky on Mo. Mga tugang sa DCGB. DCGP, Baretang Bareta. Jim, kami Jim. Yes, so Bibi, bumiyagsak na so Oran, inabot na kita kay Oran, Oo. lakaw-lakaw kita digdi sa Banwaan ka na Kamalig. Oo. Sa simbahan, igwananin na mga evacuees digdi sa Kamalig, Paris. Mhm. Mga taga-barangay 2. Ini, safe na maray tabi, Bibi. Yeah. Sa imay na ron mo simbahan, dara kulaunan buhos. Ibaga. Pagkatapos may ilaw digdi. Nan. Kung mag-brown out di may generator. Yeah. Kaya tranquilo. Yes. Ining mga taga-barangay dos kaya igwad dinin salog salog. Kaya pasiguro sinda pinagtugot kan simbahan na buksan an simbahan para sa mga tao. Okay. Mientras tantong digdi sa Kamalig North, yaon na hiling ko sa mga members kan Bureau of Fire Protection, nagpapaururan sana. And igwanin na mga evacuees na tabi, Bibi, sa mga oras na ni. Tangan, gari an pagmati ko ngunyan, Disimre, Ano? ang pagmati ko ngunyan, gari mapas ko, Nata. an mga skaparate, an mga isa mall, mga establishmento ni negosyo. Ngunyan, pawon ka sa bagong aga, hanggang sa ngunyan, rubas na, Dora na? barakala na ning tulang. Iyo talaga kasapon pa ang mga groceries, halos ang eskaparate barakante na eh. Barakantina, sa mga tinapay, so mga kandila, so mga gamito ninda, Tama. rimati na. Yeah. So, ayos man so mga negosyante ngunyan, madali nagka-urobo sa mga sagkod ngunyan, sige pa, barakal kan mga tao, parte kan pagpasiguro ta BBB. And may nakahuron ako, may burubit-bit pa sinda sa PEO. So PEO, gari ginabit ng evacuation center, kan mga dakul-dakul kaya digdita BBB. Mga barangay na nasa lulaying area, pagkatapos may mga salog konektado sa bulkan. Kaya pa siguro, although dahil pa niya ito nakuha so total number kan mga evacuees, sa sagkod sa mga oras nga na iningani, igwapan mga nagpapasiring sa mga evacuation center. So yan ta BBP-an mga dagdag niya itong information. Pero Jimmy, Go. ano nakakuha na no? Naka-evacuar na gabos dyan? Third May District? pa, may mga ma-evacuar pa sana. Iyo? Siyempre, nag-pre. Kaso ba, ngunya pa man sa kaya nagburahan. Siyempre, nagluto-luto. Pero sabi ba sa instruction dapat before 12 in place na gabos? Anyway, so mga arani, man sa nasa evacuation center. Tama ma? Malakaw na to. Natural, mapasiguro man maluto. Taga-era tabon man. Oo. Kuning digdi sa arog ang PEO, arog ang simbahan, daing problema. Tamas kinag-uura na, pwede kang dumalagan. Pero yung sa mga talagang harayo pa, sa bago pa, Opo. yan, PPP. Okay. Ano sa to yan? Makusog-kusog na? Ano sa kanuran? Digdi sa Kamalig? Jimmy na salita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwas. Pinky on mo, baby. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ang mga hilang kakatay, arubukan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis,
Mga hilang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay, kung po nasabayan ng proteksyong Liver-Aid. Liver-Aid, Silimarin Capsule. Ang Liver-Aid Silimarin Capsule para po sa load asin proteksyong kangatay. Hindi po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver-Aid. Pero pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtao ng proteksyon. Saral daw na pag-inom kang Liver-Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nagkakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo man ora. Mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver-Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver-Aid na! Para po sa baskog na atay, ang Liver-Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Okay, magbabalik po kami 15 bago mag alas 4 nin hapon. An oras hatod sa Indokang. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver-Aid Silimarin Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver-Aid. It's liver lover, boys! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
mo baby pinky, on mo baby raiba radyo DCGB. Alright, 10 minutes bago po magabot ang alas 4 nin hapon. Digdi po sa satuyan na programa. Good afternoon po sa mga nakatutok mo niyan sa tuyang live broadcast sa online, as in po sa satuyang YouTube channel na nakaantabay po ngunyan. Kaya mga tugang o di uli sumadahon ta sa sinabi ni Kwanak, pero diyan na 5 o'clock may latest bulletin po yan, ha. Sumadahon ta sa sinabi ni Milvin, ang bagyo na si Upong malandfall sa may Partikan, Pretoria, Sorsogon. Tama ko yan ang pagkadangugo. Mga 8 a.m. sa aga. Yan ang oras na yan, between 5 a.m. Depende po sa speed kan bagyo. 5 a.m., 8 a.m., or before 12, or late afternoon, sabi ni Milvin. Tas sudalagan niya po, naging 15 kilometers per hour. Ang dara niyang paros, 110 to 135 kilometers per hour. Kaya ang Albay, so Catanduanes, Buda, Masbaten, Sorsogon, signal number 2. Pwede na kitang mag-signal number 4, sabi ni Milvin. Siguro mga sa aga, o dyan nabanggi yan. Ayan ang mga puwersang yan, luluwayat ang kakayahon yan. Ang dapat agapantay ni pong uran. Taday nahiling mga tugang ang mata ni buta ini. Di akong nahiling na ay sa satellite image kan Pag-asa. Pero di ko nahapot kay Milvin, tabi, no? Kaya pag naglandfall dyan sa may Pretoria, Sorsogon, pasiring iyan duman sa may, digi sa may apektado ang Albay, tapi Masbate area, and going to Batangas. Naduunan siya kang high pressure duman sa may Japan, kaya buminaba siyang masyado. Kasi bago-bagang aga, di ba kuya ni, mapigi ururunan ta, magi ang bagyo sa Catanduanes and Albay. Iyan na kantong yan, inakadagatan ayan kang Catanduanes, buda tabi mga tugang kang probinsya kan Albay. Yan maagi. Kaya nga ni, so signal number 2, enot na naging, ang enot na naging signal number 2, yupuan from Santo Domingo to Tiwi, Buda Legazpi, then Catanduanes. Ibag diba kas mga aga, yan so enot na naging signal number 2. Ngunyan, medyo signal number 2 na buong Albay, pero ang landfall niya sa may parte na kan Prieto Diaz, Sorsogon. Karani siya mga tugang sa may Giwan, Samar, tabi. Diman siya maagi, matama sa Prieto Diaz. Ulitong kulang, bilang precautionary measure sa Indo, 450 tabi ang radius niya. Sabihon, ang radius from center to pun sa tahawangan sa gilid. So diameter niya, so pangkabuan tabi, so kapag langilang niya, mga 900 kilometers tabi. O pag tuminaman yan sa Catanduanes, sa may kuwan na yan, imagine mo kung hayang ka ng gilid. Tabi. Pero as of now, day masisentro ang Albay. Kan bagyo. Kundi po magbago ang direct. Ang bagyo po baga. Ang dalagan ka nagtuli. Bako man diretso. Ang dalagan kan bagyo, tabi, sigsag. Sigsag ang dalagan ka yan. Ngunyan, kung nang sa iya, tabi na lang 950. Ang speed niya 15 kilometers per hour. Pero ang oras ka ang kuya ni kukuro ko soon. Inasadiri ko man ining computation, pero inang piggigibo ninday. 950 divided by 15 pera, may calculator kita. 950 ano sa calculator ko. Tamaluya kita sa kaya nga ni nagko ako kay kurso na business management na calculator. 900 di ba? 900 tapos 50 ang radius. 900 divided by 15 divided by 15 60 sarong ang 60 anong na tama ba? Anong na oras Kuya Nems? 1 hour gari kay punta kay ni ang Pag-asa. Di ba, kay punta, magkalang ko na, ha? Mapatubang kita mag-compute. Tali ba, tuminama dyan sa Prieto Diaz, pero ang oras siyang ma-stay dyan,
para makaagi ang buong bagyo. Di ba? Di 900 baga yan? Bako Kuya Nems? Ang magisay mo, 900 kilometers. Na imagine do yan nagari. Pinayungan ka kidunat, madalagan sa imo yan na ang langilang ka 900 kilometers per hour. Kung sumasentro ka, pero kung kabanga, medyo makaskas yan. Kung makabanga, medyo makurukaskas yan, di ba? Kung kabanga, di magisay mo subong bagyo, subong langilang kan 900. Nya kung 450, sige gari nagkaigwa kong ideya para maraman tatulos kung hain na subagyo. Yan, okay, sandali na. Bilbin, madali lang bigo. Pasensya ka na ha. Okay. Kung kaya naisip ko lang, ang radius niya 450 tama si Opong, 450. 430 na lang po ngayon. Pira migo, pira? 430. 430. 430. 430. Di ang diameter niya is 860. 360. Opo, 860. Kung ang 860 na amigo tumama ang sentro sa Albay, sa Brito Diaz, pirang oras katabi ko kusuungan bagyo? Kung saan na Tama ba? nasa dagat pa lang, approaching pa lang sa Northern Samar area. Opo. Agos nasa parameter na po kita ng naturang perimeter ng naturang bagyo. Opo. Di ba 15 km siya per hour ang speed niya, amigo? Opo, sir. So kung 15 km siya, pakikurihan mo, taba ka sa ako, kung 15 kilometers ang dalagan niya, ang langilang niya for 860 divided by 15, tama? O baka sa ako? Para ma-estimate, amigo, pag tuminama sa daga, perang oras siya din na mag-stay? Opo, kung sa 15 km per kung 860. Opo. I-divided by mo ng 15 km per hour. Oo. Bali na sa 57 hours siya o may 2 araw po siya. O si? Opo, pero kung nasa 20 kph po yung i-average natin na dilagan niya. Opo. Nasa 40 medyo halos pa rin po. Halos 2 araw pa rin po siyang mananalasa. O si? Iyo baga, di? Iyo baga? Iyan ang medyo... Mas marikot ako makaskas para haloy siyang makahali. Ano, di ba, amigo? Opo, sir. Pero pag sinabi kayang radius of, yung radius niya is strong force. Hindi po ito pantay na talagang circle. Medyo, kumbaga, dito sa may western portion, yung medyo, yung medyo 430. Pero sa ibang, halimbawa, pag nasa western, nasa eastern portion naman po, medyo mas mababa na po sa naturang radius. Kumbaga, hindi po siya pantay. Parang focus na lang ang nangyayari po dito. Hindi siya perfect circle, adi? Hindi po siya perfect circle. Pero ngayon, oro-oblong, paminsan ngaya, kung ano-ano, bako siya arog ang kalangilang. So, satellite image hindo tabi, amigo, di ko nahiling ang matakang bagyo. Nahiling po nindo? Sa ngayon po, hindi naman po nahihiling yung circulation ng mata ng bagyo kasi severe tropical storm ang nagkakaroon ng mata po is from typhoon category to severe super typhoon category. So, wala siyang mata? Opo, sa ngayon po, wala po siyang mata po, sir. Delikado ini, amigo. Manghapkap ini. Opo, sir. Medyo delikado man po. Manghapkap ini. Di ba? Butas siya, amigo. Opo. Butas yes, siya. Po, sir. Ano naman sa... Opo, sir. Ay pangyari. Okay, anyway, iyo masana, ideya ko masana. Kaya, kung yaon sa tuya ning bagyo, medyo horahal awig tabi sa tuya ning ma-stay, di ba? Opo, sir, medyo halawig po. Sa ngunyan po, hindi pa naman po yung talagang circumference o yung wala pa naman po tayo sa medyo circumference ng bagyo. Kumbaga, medyo may oras pa para malaw kita naman sa circumference or perimeter ng naturang bagyo. Iyo. Ay, madalas na lang tabi, bigo. Pasensya ka na ta. Sumali sinunod ta kaya makukuli kung naghahapon sa kuya. No rin tamamatian ang gilid kan bagyo. Ngare malaog nga sa eryata. No rin po daw. Sandali lang po. Sige daw, bigo tabi. Anong oras? Ano ini pwede ang bagyo? Ano ini? Kung kung ang local time nga is 1 p.m.
Sige daw, Kaya po, amigo. sir, kasi titignan ko yung Okay lang, no problem tabi. Kompyuta daw ang tabi, bossing. Anong oras na mamatian niyan? Ngunya na banggi o sa agang maaga? Tangani na listeners ta, klarado tabi. Pero ini pong gigibo mi ni amigong Milvin, kung po ini, forecast po ini, ta, depende sa dalagan kan bagyo. Yan. Kaya nga ni, forecast. Yeah. Sige daw, ta. Hilingon ni Milvin kung anong oras yan. Ta. Ang dalagan ta. Maray patugtugan ta namang kipurtion mo niya na di. Ano maray na music daw mo niyan? Patugtugan ta naman kan sa mga love songs. Adi, gari yun naman ang gibuon ta naman. Tamaparam na ako ta. Alas 4 na. Aha. Sige daw. Nag-compute pa. Alat-alaton ta mga tugang sa computation. Tangani na. Magkaigwa ka mong ideya tabi. Di ba? Habang alas 4 na eh. Aramon ta daw tabi ang mga pangyayari sa palibot. Okay na? Di, magayon po yan. Migo? Yes po, sir. Opo. From 1 p.m. po, kung halimbawa kung 1 p.m., most likely mga 8 p.m. po kasi 7 hours. Ngunyan pong banggi? Ngunyan pong banggi, pwedeng maglaw na po kita Yeah. sa Iyo. perimeter po ng naturang bagya. Iyo. Mga 8 o'clock hanggang onwards na, hanggang mag-aga na Milvin, ano? Yaw na kita sa Bagyo. Napapayungan na kita, adi. Yes po, sir. Opo, okay. Salamaton, amigo. Mabuhay ka mo tabi sa pag-asa. Salamat din po, Sir Henry. Mabuhay and God bless po. Opo, thank you. Feel it in my finger, I feel it in my toe. Gusto ko, okay ka. Ano, Don Emilionario. Kaya ko man ang FM programming, adi. Gusto ko, okay ka. Thank you, goodbye. Henry Maceda po, mabuhay. Mabalik ako. Anong oras ang on-board ko? Ang board duty ko po is 9 to 11. 9 to 11 mamaya, ha? Mabalik pa akong 9 to 11 mamaya. Tapos si Pio, 5 to 7 ngunyan. 7 to 9, si Mar. Mabalik po akong 9 to 11 ngunyan pong banggi, ha? Para po sa pagantabay takan, broadcast, tabi ni Upong. Duwang word ang masasala ako pirmi sa word na upong na salbata na inio. Dit pa? Salamat. Kansa ng pagantabay. Goodbye. Stay safe, everyone. I love you all. Mabuhay. Nagdadangog kamo sa DCGB.